Okay, ready? Flip the Battle Challenge mga kabataan, mga katupay. Tatlong bagsak. Kailangan magpatayo mo yan. Meron kang 20. Oo. Yeah. Oh. Oh, yan. Oh, sige na, okay na? Sige, ready? Ready? One. Oh, ready? Kasi magpapasko na yung palaro. Oh, patayo mo. Isa. Isa. Galingan mo. Oop. Wala. Dalawa. Dalawa. Oh. Tatlo, wala. Wala. Isa. Muntik na. Isa. Go. Isa pa. Oop. Oh, isa. Uy. Dalawa. Wala. Wala pa rin. Sakto na, sakto ano. Oh. Dalawa. Oh, wala pa rin. Hirap yan. Oy, oy, tumayo. Isa pa. Isa pa. Oh. Oy, wala. Isa, di ba? Oh, mabait tumayo eh. Napatayo niya. Bigyan mo, Maite. Oh, bigay, Maite. Yan, may isa na nakapatayo. Alis ka dyan. Oh, na. Isa. Dalawa. Yan. Tatlo, wala na. Ano ba yun? Wala na. Bawal yun. Ay, pila na na maayos, ha? Dalawa. Magkano to, magkano? 20. 20. Oo. Tumayo. Isa pa. Isa pa. Oo, isa pa. May 20 pa. 20. Nandyan. 40 na. Oh, isa. Dalawa. Tatlo, wala. Isa. May ano ka dito, Joel? Dalawa. Kamay nyo. Tatlo, wala. O, next. Magang pamasko. Isa. Dalawa. Mga natalo? Tatlo, wala. Wala. Wala na ba? Wala na. Wala na. Ilan na yung nakakuha? Ito. Isa. Wala. Ano ba, Maut? Tira. Dalawa. Tatlo. Wala. Wala talaga. Wala Eh, lagi. ganito na lang. Oh. Ha? Magpalaro ko sa inyo. Hanap kayo ng papremyo ko sa inyo. 20. Oh. Hanap kayo ng isang kuto. Kuto na mo. Kuto. Hanap ng kuto na ba? Wala. Wala. Wala Hanap ng kuto. Paano yung kuto namin? Hanap ng kuto. Oh. Oh. Oh, wala. Paano hanap ng kuto? Sampo. Kuto talaga. Kuto talaga. Maghanap ng buto. Kuto talaga. Kuto talaga. 5. Anga, oy. Wala. Maipit yung kani pabuhot. Maipit. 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 Maipit yung kani pabuhot, ba? Oh. Wala na. Wala na, wala na. Isa pa. Ano pa palaro sunod? Isa pa. Isa pang flip the battle pa rin? Hindi. Ano? Yung sa dahon. Dahon naman. Anong dahon na hanapin nila? Ang hanapin ng dahon yung ano. Malaki yan. Yung Malaki yan. Saging, no? Blackberry. Anong dahon? dahon sa atin ng ano. Tawag mo badyag. Saan magkano yun? Badyang. Walang badyang dito sa... Walang badyang dito sa... Siyudad Mabuhot. Hanap kayo ng... Oh. Ito, premyo ko. Nasa to ha. Oh, 20. Oh, 20. Oh. Hanap kayo ng Dito. dahon ng kalamungay. Basta sa puno nyo kunin. Huwag sa paligid. Malunggay. Huwag sa... Malunggay. Huwag sa paligid. Yes. Ala, hanap niya. Hanap na. May malunggay ba dyan? Ala. Ala, naubos yung malunggay. Ala. O, sino na una? Wala. Ano, mo.
Ang bilis ah. Ha? Wala na. Nagtakbuhan na yung iba doon ah. Ay, pabot. Ay, maipit yung kuhan ni pabot. Ay, isa pa talaga. O siya pa. Pabira. Ano sunod? Ilang premyo? Ah, Wala. Ito si Tisoy mga katupay. Suportahan natin ito si Tisoy. Tisoy Vlog. Oh. wala na. Tapos na. Wala na, mayroon na oh. Doon lang. Tumakbo pa na malayo. Hindi mo kilala yan. Bunga Ano na lang yun. pala? Ano pa? Eh, magaling mga kuto nga. Ano ka na koto? Magaling mga kuto. Oo. 5 minutes. Kailangan makabalik na kayo. Oh, balik. Koto. Kuto, buhay. Yuyod, dali. Koto na buhay ah. Yeah. Kuto. Ito, may kuto kaya to? Mukhang walang kuto ito eh. Kuto talaga. Ano ba naman yan, Tisoy? Pero pag ako nakahanap Kuto. na, hindi na ako tatakbo. Oh, Madali lang. ano? Ito na, wala. Nandyan pala yung maraming kuto. Yung isa, nandun, tumakbo pa, naghanap na ng kuto eh. Wala eh. Pabilis eh. Sorry. Bilisan mo yung kuto, sana. Dito. Sana yung kuto. Nakaka 2 minutes. Ito, sa mga tatanda, pwede. Ha? Pwede. Yung mga may edad. Tama na siguro. Papalo nyo ha. Tisoy Vlog Nobal. Palo nyo lang. Yan, oh. Pakipalo, mga katupay. Wala na. Tisoy. Buhay. Mayroon ba? Tayo na ba? Wala pa. Tumuto ng aso. Ha? Ha? Tumuto ng aso. Saan yung buhay aso? Puto na tao. Kuto ng aso talaga. Hanap ng kuto challenge, 5 minutes. Garapata yan, garapata. Ano? Wala na. Kailang minuto na? 3 minuto na. 3 minuto na. Sa loob ng 5 minutes. Ano, wala? Wala. Wala, nakahanap. Wala. Wala yung aso namin. Tara. Wala, surrender. Wala na. Ikaw yun. Walang kuto yung aso nyo. Inalaalaga sa halop ligo siguro yun. Tisoy. Paano yan, Tisoy? Wala nakahanap na kuto. Nakahanap na kuto. Oo. Tao. Wala. Basta kuto, wala eh. Bakit yung bukas? Bukas tayo uli. Bukas ulit ha. Bukas ulit. Bukas uli. Bukas ulit ha. Ipalo yung channel. Ipalo mo yung Facebook niya ha. Tisoy Vlog ha. Palo nyo ha. Ayan na. Mobile, ha? At huwag mo rin kalimutan, isama nyo na rin yung katupay, Christopher Gonzales, ha? Katupay. Okay. Yeah. Okay mga katupay, dito magtapos ang ating vlog ng araw na ito mga katupay. Dito na magtapos at siyempre, Ha? pakipalo na kay Tisoy. Tisoy! Kaya ka na sa ating mga viewers. Ay, ito si Tisoy Vlog Nobal. Yan, Shout follow. out. Mga Tisoy. Shout out. Maraming salamat. At tuwa yung mga bata eh. Okay, bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. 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 Salamat. Ta. Bukas. Bye-bye. Pag-uli. Oh,